Huwag kayo tumakbo ha. Naanod yung slippers ni Ken. Akin na nga anak, hubarin na natin. Hello guys, andito kami sa ilog. Nagpipiknik kami. May dala kaming kanin, tsaka ulam. Dito kami kakain. Dito yung mga bata. Oh. Nagagawa kami ng patungan dyan. Oh. Tinatambakan namin ng mga bato. Ayan, oh, nagkukuha sila ng mga bato. Ilalagay nila dito para dyan kami kakain mamaya. Kasi dito, oh, madamo. Maputik. Andun yung mga bata, oh, sa malayo. Si Faye, tinatambakan namin. Naano din tsinelas ni Kent. Buti na lang nakita namin agad. Ulam namin guys ay sardinas. Tsaka inihaw na pork. Nagkatay sila totoy ng baboy. Yun ang ulam namin. Tuwang-tuwa ang mga bata. Oh, langoy sila. Gutom na kami guys. Hinihintay pa namin maluto yung baboy. Liempo, inihaw. Tapos, sardinas na may kalamansi. Tapos, may royal tayo dyan. Tapos, kanin. Oh, kakain na tayo sa dahon. Ayan, oh. Ito, guys, pagkain namin, oh. Kay Pei, oh. Ayan si Pei. Oh, yan ang pagkain ni Pei. Oh, gutom na kayo? Oh, kain na tayo. Gutom na kami nila, Udi. Oh. Kain na kami, guys. Ito ang pagkain namin, oh. Gutom na kami. Kain na, Udi, mang. Come on, Ken. Kain na tayo. Kain na kami. Oh, mga gutom na gutom, ah. Oh, gutom na gutom, oh. Hello. Sige, gutom, oh. Mga gutom, oh. Si Kuya, oh. Sarap, ang sardinas. Kumukuha pa sila ng plato dun. O, naubusan sila ng dahon. Pagkain ko guys, so nasa hisa ko. Subo, Ken, subo. Ito dito, Ken. Ken, Ken. Wow, yummy. Kain. Bakuha din akong karne. Naman na, kuha kayo. Aray.
Gutom na kami guys, alauna na yata ng hapon. Harap. Harap ulit. Nagbukas kami guys ng pulang sardinas, maanghang. Toyo. Sardinas. Tamahang oh, saw-sawan. Kaya to, subok kaya. Wow, ang takaw ni Kent. Dami mo, tutulog na yung akin. Ano nahulog, baboy? Bata sa ilog nagkakain. Punong-puno yung plato ko ah. Ayan na. Pangalawang sandok ko na to. Sabi, good morning guys! Happy birthday! Blue! Happy, no, ikaw ay birthday. Happy birthday, Ken! May mama! Yay? No, it's your birthday. How old are you? Ano, yay? 4. May No, sugat yay. si Ken sa nose, oh. Give ni Lola ito. Happy birthday! Sabi mo, thank you, Lola. Lolo, utoy. Thank you, Lola. Lolo, Sam- utoy. Thank you, Lolo. Mabili daw siyang toys. Yay. 4 years old na si Kent. Ano, Kent? Yes. Opo, mga hilang, dami hilang. Maliligo kami ngayon, guys, dun sa ilog. Ma-swimming tayo, Kent? Wow, ma-swimming. Si Kent, andito pa kami sa kabatuhan. Okay. Mauwi na tayo bukas? Kaya Nagluluto kami ng Bicol Express. please. Lolo. Thank you, Lolo. Lolo, utoy. Binigyan niyan siya ni Lolo niya ng paregalo. Wow! Hi, Kuya! Puyat si Kuya. Luluto kami ng Bicol Express. Si Ate! Ay, ayan na! What will you say, Ken? Wow, may cook! Nasa siyok po. May cook! Padala ni Kuya ko. Wow! Open na daw! Open! Dami na ni Kinto yung regalo. Open na! Open! Mang, siya, open mo, tulungan mo. Gul na niya. Ay, walang handa. Ay, ano? Wow! What will you say, Ken? Hindi siya maghahanda. Ken, what will you say? Thank you daw. Ay, thank you, Lolo, Mami. Wow! Ang ganda naman. Ken, patingin ang toys mo, Ken. Doon lang sa taas. Say thank you, Mama. Pakis na muna. O, kiss daw si Mama. Thank you, Mama. Sabihin mo. Tuwan-tuwa, oh. Ay, ano yung gulong na yata yung nagtalbing. Anak ko, hindi. Parang lock sa ilalim. Oh. Opo, punta kami guys sa ilog. Maliligo muna kami. Opo. Punta kami ng ilog. Malapit lang to guys dun sa kubo na tinutulugan namin. Sa likod lang. Maliligo lang kami tapos magluluto na ulit ako ng puto at kutsinta naman. Si Pangkoy nagluluto na ng Bicol Express. Kaya! Ate! Opo. Sige, go. Punta kami guys sa ilog. Yeah. Ay! Baha!
Wait lang anak. Medyo malalim guys yung ilog. Umulan kasi. Maliligo lang kaming Ligo muna kami guys. Saan? Saan? Sa langka? Doon. O sige, matawid tayo doon. Sige. Nakaligo na kami guys. Kento, say hi guys. Hi guys! Nakaligo na kami. Andun na sila Magbibihis lang kami. Tapos, magluluto na ako guys ng mga puto kutsinta. Yan Hindi kami guys maghahanda ngayon kasi nakaburol pa yung ko, lola ko. Ililibing bukas. Lulutuin namin, yung mga lulutuin ko mamaya, ipapadala lahat dun sa burulan. Dun siya nakaburol sa tiyahin ko, kay na Tia Marilyn. Dito na kami guys, dun sila, nagkukopra sa blue. Sila pangkoy. Kaimbayaw ko. Hi guys! Uwi na kami sa Tigbinan. Punta naman kami ulit kay La Mama. Say hi, Jem. Hi guys! Sa next day, mauwi na kami sa Alisay. Mababa pataas ang daan namin dito. Yun eh, andyan o. Kasi na pay. Redo. Pay. Doon kami galing, doon. Doon kami galing sa bundok doon. Bye! Sige. Winner, Papa. Malapit na kami sa bahay nila, Mama. Winner, Papa. Winner. Ayan si Kuya, sa may truck. Dito na kami. Dito na kami. Padaan. Dito na kami. Dito na si Pangkoy. Hop, hop. Oh, people ito. Dito na kami. Baba na kami. Baba na, baba. Baba, baba. Ano yung butso ko si Kent. Alalayan mo. Ay na, baba na. Aya. Dito na kami. Andito na ang makukulit si Mama May. Nasaan? Mami, pwede daw. Ha? Wait lang anak ko. We're here. Bababa lang namin guys yung mga gamit. Kaya akyat dun sa taas.
Oh, na may tsinelas sa si Ode. Oo. O yan, mahang sakto. Oo, matibay yan. Lagay mo na pa yan doon sa taas mo. Yan lang ang dala namin, o, box ng mga gamit sa mga bag. Ha? Hindi to ako. Kent, lika na, Kent. Sa loob, guys. Doon, akit na doon, anak. Go up, go up. Akit na kami. Go up. Sige, anak, go up. Andito na kami. Andito na kami. O, ba't nakabaliktad yung washing machine, ma? Sira yan, ma? Yay daw, andito na tayo. Ba't nakaganyan may washing? Sira?